Hello everybody, welcome to my channel. Hindi na po ako nakakapag-vlog kasi 5 araw na akong absent. Dahil paos at inuubos sa gabi. Nagpa-check up na ako pero ang tinitik ko yung strep cells tsaka yung result ng aking ano yung test sa bibig sa lalamunan ay after 2 days pa. Pwede ko siyang tanungin mamaya. Ay, kaso ang lamig kasi lumabas mamaya. Tapos pinabili ako ng ganito. Pinapag-self-test ako sa bahay. Yung ipapasok yung cotton bud sa ilong. Ay nagkataon na may nakilala ako sa hotel na Pinay. Hindi ko alam na nurse yun. Pipilitin ko yung makapasok bukas. Kasi absent na nga lang ako ng 3 araw, hiya na ako. Ay ito 5 araw, hiya na ako. Eh, wala akong magagawa eh. Kalusugan ko naman ito. Pero kailangan ko nang pumasok. Anyway, I'm Shia and this is Israel Hotel Housekeeper Channel. Ikikwento ko po sa inyo kung paano ko nakilala yung Pinay. Alin, sa floor ko siya naka-check-in. Hindi ko alam na Pinay yung naka-check-in. Lagi siya naka-didi. Ang sabi ng nanay, bigyan ko to ng tubig kasi nag-request ng tubig. Ngayon, Pilipina pala siya. Yung asawa niya nagtatrabaho dito sa temporary visa lang yun. Sa power plant. Ngayon, dahil sa nag-check out na siya, nagkaroon kasi ng discrimination sa kanya doon sa hotel namin, sa asawa niya, sa pag-serve lang yun ng kape. Nag-decide silang lumipat ng apartment. Kasi sinabi ko rin sa kanila na apartment kasi may washing machine, makakapagluto pa kayo. Nung mga time na mag-aano na siya, check out na sila, maghihintay lang doon siya sa lobby kung pwedeng dito muna mag-stay after. Lunch after lunch, pumayag ako. Tapos, nung magpa-check up ako, sumama siya sa akin. Hindi ko po alam na isa siyang nurse, registered nurse. Kaya siya na yung nag-ano sa ilong ko. Tenes yun, negative. Nag-worry ako sa katawan ko kasi, ano ba yun? Mga negative naman ang natatagpuan. Siguro dahil sa sobrang pagod. Yung pinagsunod-sunod yung trabaho namin na nahirapan ako magsalita ng matagal. Isang floor, 22 rooms, additional 12 rooms, araw-araw ganun, sunod-sunod. Which is dapat, kung may isang floor ka, isa hanggang 3 room lang itutulong mo sa ibang floor. Nung nagtrabaho kami mula Monday hanggang Sunday, hindi pa ako pinag-off. Sabi ko, kailangan ko na mag-off. Pagod na ako. Binigyan pa ako ng maraming work noon, Monday. Sabi ko, kahit rin nakakatamad na magtrabaho. Kasi yung katawan ko, parang nagsasalita ng gusto ng mag-rest. Tapos, pang mag-overtime pa, questionable. Para kang sakal na sakal. Sama-sama na. Stress, trabaho, stress sa kasamahan, stress sa supervisor, lahat na. Hindi ko alam kung matatapos ko pa yung 2 taon ko dito sa Israel. Aanin ko man yung pera kung ito naman ang kikitin ng buhay ko.
Anyway, panoorin niyo po yung kung paano ginawa ni Hazel yung test sa aking ilong. Okay. Shoutout pala kay Hazel at Patrick. Enjoy, enjoy. Ang galing nila mag-asawa. Wala. Hanga ako sa kanilang dalawa. Bye-bye. Hindi siya natutulog. Hindi tumutulog. Hindi ko lang tumutulog. Ako walang... Baka sarado. Kaya... Hindi eh. Ayun eh. Ano na. Ay. Yun pala. Pipisilin? Mm-mm. 1, 2, 3, 4. Up. Start. Ayan na. The moment of truth. Nag-iba ng kulay. Pero mabilis. Alam ko mabilis ito eh. Wala lang 15 minutes. Dapat isang line lang yan ha. Dapat isang line lang. Ay, negative siya. Ah, malalaman. Wala man eh. Isang line lang dapat eh. Isang line lang siya. Tinan mo, ang positive pag dalawang line. Ayun, isang line. Mm-hmm. Ito ang T eh, oh. Ito ang T, ito ang C. Oh, so kasi walang lumabas sa T, ibig sabihin, negative ka. So, ayan ang result. Negative. Negative. Imposible. Kasing COVID. Yan kasi na-vaccine ka na, diba? Hindi ka naman nagka-COVID before. Pero ito, mabilis lang kasi talaga. Ang galing, ano? Hmm. Pakita mo yung ano. Yung... Ayan. Ang ano na negative. Tayo natin ang ano... Pudara ba Hazel? Si Hazel pala ang aking nurse. Or ano? Hindi nga siya pwede.